There. Matatapos na nga lang ako magluto. Anyway, ayan, gumawa tayo ng baked macaroni. Eto na yung sauce, sinalin ko na siya. Actually, parang pang spaghetti lang din ko. Nga na may mushroom. Daling. Okay lang pahugas to. Para sa white sauce. Ayan. So, eto na po guys. Ang ating, sarap. Ang aking baked macaroni. Ay, Diyos ko, haggard na pala ako. Panaliligo. Super sarap to guys kasi kompleto ang kanyang ingredients. Sigurado na uulit-ulitin nyo ang kain. Paborito to ng Ijiwal kaya sigurado mamaya ito ang kanyang dinner. Ito lang ang dinner niya. Hapunan na naman ng bata yan. Hanggang bukas ng merienda na to. Pang almusal na, di ba? Ayan. So nakita nyo? Gagawa naman tayo ng white sauce. Pawis ko. Ayan, ito po ang ating white sauce. Combination ng nestle cream, milk, butter, cheese, at ayan na. Okay na siya. So, okay na siya for 1 minute. Click! Bake macaroni! Daming gastos yan. Magastos nga lang ang bake mac, pero sulit siya. So, Ay, magastos yun. Kahit ang amo ko nagawa ng ganyan. No-oven pa yun. ayan. Hindi na natin siya kailangan i-oven dahil yan ay ano yan. Wala nang daman kaya. So, ilalagay lang natin yung sauce na sineparate natin para ilagay sa ibabaw. Napakasarap naman ito. Grabe. Galing. Siyempre, no? Niluto ko. Ganyan ako nagluluto. Napakasarap. Magastos. Magastos nga lang. Pero, sulit naman siya. Ito na yung white sauce natin. So, lagyan natin siya sa ibabaw. Tulog na siya. Woo! Maglalagay pa dito? Hindi na. Maglalagay. Hindi na. Hindi na. Ayan, there. Ito yung white sauce natin. Papatay So, tayo wala dyan. tayo para sa... Hindi na maghapunan na naman yan. Ayan po ang ating Big Mac. Wala siya sa lalagyan na maayos. Pero okay. Daming maayos malagyan eh. So, isasalin ko naman tong natira dito sa... Salin natin siya. Oh! Sarap ba, guys? Gutom na kayo. Gutom na kayo. Kita niyo naman, glossy-glossy yan. Sa sobrang sarap. Hindi yung audience na tinatanong ko, tidali. Gutom na kayo, guys. So, ayan siya. Ayan. Oh. Okay. Sarap ba?
Thumbs up. Anak, sarap, nak. Wow. Buti naman nagustuhan. Favorite po kasi ng anak ko yan eh, kaya niluto ko para sa kanya. Wala na, nak. Love na love kita eh. Nay, busog. Okay na kaya? Ba, okay na. Busog na, busog na.